Pilipinas Incorporada, Region 7A, Tagumpay Bay. Ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin,
upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Manalangin tayo. Malugod ang mapagpalang kay kaming igpa. Ginoo pa si Bayo, ina naman po yung kekeng masayang kayabakan. Ngani pong korasan igpa, makanya na kaya na naman pong misasan metong ikaming mikakapatad. Banting upayang sambandakat puryan, kingkekang pangay espirituan po king katutuan. Ngani pong korasan igpa, makanyanda kang pasalamatan at nung mga nanong, eka po may ngawani kaya kami ningat may balang metong. Diyos ko, sana ing lugod mo ang pong sawp kaya kami, ya po sanang magparati. Igpalaot mo po sana kaya kami ing nanumang sakit na ningyato. Diyos ko, bakero kong bisadsad, karing banal ming katungkulan kaya ka. Yan pong misasan metong kami, Diyos ko, dinan may po sanang kabias na ning balang metong kaya kami. Ay simpan mila po sana, rin kaya kang banal at tuluka rin kaya kang puso ang pong kaisipan. Yan pong misasan metong kami at sisimba kaya kay pa, ika po sana, yung manatili ka rin kaya kang puso. Ikpang banal, milaman po gisanan, yung lamanin kaya kang puso ang pong kaisipan, ikpa, ika, balo mo yung karalungan ng kayadwanan ng balang metong kaya kami. Pasibayo, rena mo po, rendit ming kayadwanan ng ining kayabakan at tanggapan mo po sanang mabanglungain at tanggapan mo naman yung liyamong pamipala ang po yung kaya kang bendisyon yung lagyo ng Yesus kaya kang tagapagligtas yan nasa po dakal.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagtawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na sulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumidad.
sa Diyong ating katapatan. King lagyo naning Dios banang pagluklukan itang lisenang upang yang ibatnuan ing wagas ng kolam ngeni bandian yengon mulit po si bayo keka yumerasya banal yung tipunan pigumguman yuyo uling itang takot King Diyos at yuyo kung sablong dison mga biyasa sano dingke kong sarili kanyang kapanwalan ngening ing patutu tatanggapan yeyon karing sare leyo o sabla kong dison sana hanggang wakas mo natili kongon kasalpon toyonan o at yu ke kayo Porque Ethiopian King Dios ing metong kayo mo alang kakawani metong man ke kayo akong lalong lunto baleningi kayo tunenong alagad ning metong agino pinikong sabla
magkapilit kayo, wapinidagulyo, ding mapadapat yu, bon kengal do bukos, ing nabangke kayo. Bayo ko laylod, ding kakong darala, muti ang mamuntukan, saglitausan moyo, itang may pangakuan, piling pengorino, king banda kong wanan, ngeniyawsan mo yo. Itang may pangakuan, apeng arino, ning kanakong mamilatan, king penanditayti. Uling ariniyang pesadiyo in Diyos, buwan maliyaring gamitan do. Nuan iyo ing parating makasadiyo king lagiunaning kayo pa yan. Itingano ing sablang bage ake kayong kailangan miyabiye ang kulang. Bang kanito ing Diyos king lobos-lobosan mo niyang ganap karing balang metong ke kayo. Nung ding balang saglit, makasadiyalo ring pusoyo. King uli na mo rin, ning lagyuning kayo pa yon, ami paralo ke kayo king penanditayti. Mesa diyala kayo ring bage ayatiyo apasa diyano ning Diyos ke kayo. Umeko king banda kong wanan. Uling iti ing kailangan amaygit bangke kang gawan. Uling king bista mo king keladuano ning kekang panawon. Muti ang kurendera ang gangeni, magliliya pamurin ing sarili mo. King ulino ning kekang kasalpantayanan. Bakit kayo aking anggaman ngeni? Ing daraloyo at daratong ing kapagsubukan. Nanula kayang bagering paintunano ning Diyos keka. Kenda ko, agaganak ko. Uling ing paralon babiyen ang ganap ning Diyos ke kayo. Kay bat ing tao magliliyo king kayang kasalpantayanan. Adwan kong mapilit. Magumpisa na keko at king kabilugano ning kekong pamilyo. Magmetong ko king Diyos. Biniene inganom ayaldo ke kayo. At ing metong ayaldo pinaniyamong saglit banggawan niyo. Buring sabiyon, ing papalukan ke ing sarili mo. Buring sabiyon ing Diyos, kalugura na kayo. Eno, buring sabiyon, ikayungon, nung mababarog ko man, ing edako kaluguran. Buring sabiyan, enamo burening Diyos at ding Espiritu Santong daratang ke kayo ing parati ing kamalian. Ngeni ing bage,
Ape pasadiako ketang napon atiyo. Ibili me king babo na ningepod. Ban malyaring king saglit apinandit. Ban malyaring gawan ku, ing malyaring papabieno ning Diyos keko. Ban karing bukas mulit pasibayo, matangol ing magliliyo ing sarili mo. Magtapat ko king Diyos, uling ing Diyos tapat yo kaya kayo. King pamamilatano, ning kayang kayo pa yan. King bistamot, king kekong tipunan, biniye ko ing ganap, kaya kayong kailangan. Atin kayong apat apapil king tune at pityan. Salamat. Ban malyaring ibiye kong alang kulang ing papabieno ning Diyos karing balang metong kaya kayo. Piyabe yun lang. Iyo ing kanakong pamisabi king kekang pakiramdam king saglit akinandit. Lalo no ing kekang tengari. Aminuna ng meko angeni pakisabi ng pilit ding kekang binye anak na ng Diyos. Pakisabihan mo lo uling iti ing katuliran. Lalo na ing lalaki agagalo king kekong aranglayan. Panwalan mo ang ponali king kanakong pangayatyo at king kekang pangayatyo. Nung eno iyanod, ding antimong pungul amaliyarin miyabiya kayo. Tangdanan mo, aliwa po, ing bagi ayatot mo. Sabihan mo ang pong ilalo. Lubande, ing tabernakulo, kagumdo, ing kayang sukli. Ban malyaring matatakla naman ing upaya ng Diyos. Ban malyaring ing karelang pandagul at ilalaro. Ing uri ng Diyos. Itiya ing malyaring pakisabi kong mayo. Ing kekang pakiramdam. Itang sablang bagay. Ing kekang pakiramdam nga mong sasabi. Ing ninuman nga ng pasyasane ing kayang tundun. Tanggapan iyo ang ponali mapakliyo na numan ala ng lunas. Aniya ing kanakong pakisabi, magmetong ko king dalano ning kayo pa yan, ban maging paglukluka na ning kayang kanan. Itang bage, angeni siriyam, pipira-piraswan mo. Saka mo ibalot dinan mo asin ampong atlong kabunitilan abawang. Mo piyayabe, ikawani mo ing bawang ampoy ngasin. King bagay mo yayabe, king bagay ayatiyumin. Iti balot mong plastic. King agad masisira. Nung luka rin lo rin kekong pasbulan. Balang metong berinan mo at ipakat. Nung luka rin po manati. Banting na kayang nila ko, yung naganaganang bagay, asumbagal, ayati yung daratang ko kayo. Manuwala ko kung Diyos, manuwala ko ka. Iti ing kaparalanan, amaliyaring pagkalumno ng Diyos kaya kayo. Ko papay kamali. Mengon kakabit ing netong abagay iti. Nuneti pira-piraswan mo. Ban malyaring mirakayanan do, retang angkang pasbul. Ayatiyo king kaya kayong pakunangan at kanita, isentro me. Kaya tambabo, karin mo malyaring ipakat.
Kayan tabi, no, ning panalangin. Adwan mo ngon, itang anggang buri mo, kagumdo. Ding kaya kang anak, akatubalin. Itang hanggang bagay nila ko. Biya bilang tuna, itang hanggang kasakitan, ayati yung daranasan nyo, ting kasalukuyan. Sano, karing bukas, ako na malyaring tangalan. Adwa-adwa, pilabluban, kung lagyon na, ning kasalpantayanan. Matuwa na kayo. Kailangan ing bagay. Amalyaring ulit-ulit, asasabyan do, ring banal, adaratang katitipo, kayo. Nabayo ing kapag-aralan ka ring sarili. Intindihan mo kaya? Ngeniring bagay, apapil ayatiyo. Kumakayo namang ditak, king bagay amisa diyo, bandim bayong pungulgawan ng kalasag, ing bagay ay ti. Bang malyaring, mayakit ing mangay na kayo, king lagyunan ing kasalpantayanan. Uling ing gaya na ng Diyos, atiyo kaya kayo. Umena kang kapayapan, kaya kang pangayatiyo. King lagyuno ning Diyos at ding Espiritu Santong daratong karing balang kekong pakiramdam. Manatili ko sa ikayungon king awos o kekayong keyawos bayong panatiliyon. Lalo no ikong sablong manungkulan. Uling maluwalos ingobro, mantuneng pilit ing Diyos karing talo pagobro. King banting upayang makayari kayo, ban panyatang no ningaldo nung miros na kaya kayo. Ing tagumpi ating kanuanan tanggapan niyo. At ingbiye alananggo apanin tunano at pagdulapan ning manuwalang tao. Iti at miyabiye at tanggapan niyo karing sarili yu. Musang ding kekong kapamintuon. Karing pagawa na ning Diyos ke kayo. Ing alasanang malyaring payali, king lagyuno ning katutuon. Ngening ing katutuon atiyo ke kayo. Pakikwanan niyo pin ikong sablo, ing lonto kong ating kayigitan karing sarili yu. Wa matuwa na ko king pamakiramdam. Wo balik-balik loring amano karing balang metong ke kayo. King uli na pablasang panatilian ning tao. Ing parati ing mapangalingwan kayo. Patanda na niyo. Ing oras atine ke kayo. Pilit ning maninton ing Ginoo. Karing tune tala pagobro, amalyaring gawa, king lagyuna ning kasalpantayanan. Wanganan waniya ing parating makasadiyo. Kanito ing upaya atiyo. Uling atiniyang sapat apagiligan karing balang puso yu. Pakikuwanan niyo pin ikong sabla, karing kekong pamakiramdam, elasano maging tatabling ke kayo ding amano. Nune ing may git panamon agawan niyo. Talaso yung reino ang ini atiyo. Gawa niyong ating katapatan ing balang tamanyapatyo.
Uling iti yaing matulid arapana ning Diyos yu. Karing balang saglit ing paralan. Karing balang saglit babieno, karing balang metong ke kayo. Dapat parating mababatiyo ing magkulangan kayo. Eyo sasabihan ampon panatilian karing sariliyo ing tao kayo mo. Iti maging karapat dapat arapana nitang Ginoo. Bayeng maliyaring akwa ampon akamton ing tune tagumpe karing balang biyeyo. Pakikuanan yupin ikayungon. Ngining mi bayit ko king lagyuno ning kayo pa yan. Ing parati ko sang makisan metong king Diyos. Ban maliyaring ing sablang bage. Ayate yung mayayakit ay makapatula karing kekong panimanmon iti mako at mabaklas kapamilatan do ding kekong kapamintuon at karing dapat yung mayap apilit ng pagawa ng Diyos ke kayo dala ni Yesano king ating kabias nun banting upayang malili ing ninuman. Nung ing kabias nun king Diyos, yo ing maliyaring ay dagolyo karing puso yo, at ing dalisen ang lugod, balen nanuman alanang maliyaring mayakit, king misasakwilan loding sarili yo. Oleng biyasa na kayo, iting nano mang bage ay makarapat dapat king harapanan ng Diyos itingon at milako. King ulino ning kayo pa yan ami pagkalob kaya kayo king penanditayti. Iko nga nasano ing mi pakabsyan kayo king pamangon ayalong lebaduro. Banting upayang king panuleyo karing balang kekong tuknangon. Wadamdaman niyo ing kabsi karing sarili yo. Pakikuanan niyo pin king gagalawan niyong katungkulan makawukol ketang bilang pengaryo mamuntukan. Ayateyo king aliwang lugal. Eyo sano maliyaring parim landing kekong sarili. Nune magkapilit kayo bang itigawan niyo. Ban lalong maigit akit iye ing tagumpe karingaldob. Nung akit naning Diyos ing kekayong pamisasan metong. Karing pamanggawayo karing kekong katungkulan. Itang sablang bagay nga na iti maging mayan. Kapamilatan do, ding katungkulan ay atiyo ke kayo. Sano ikayo. Ing mababatiyo kong parating makasadiyo. Karasno ning ke kong tungkulan. Uling ing Diyos. Panintunano karing balang metong kaya kayo. Ing tunen akong talapaminto. Ing tunen akong talagalo king marangle naning biye. Banting upayang akitiye ing tagumpe. Mapanalangin iyo ing balang metong kaya kayo. Ing maragol adanop. Mamunagdatang sano ikong sabla iti at eyo tangalan. At ing ugunang masikan ning iyato. Alasanang maliyaring maging mapinsala ni Noyaman.
aniyaing Diyos, karing ulit-ulit, at karing mensaherong babiyena ke kayo, iti yaing malyaring pagawana. Eyo sana kakalingwan ikayungan. Ing pamanggalo king biye, ake kayong paintunan, iti pagsumikapan niyo, iti bangawan niyo. King ulinaning kayo pa yan, amiyabiye, kaya kayo king penandita iti. Iloring maliyaring ay suyuko, iloring maliyaring ay dalako, king penandita iti. Maging malinola kaya katataulian, ding babi akong kalasag, karing mapilan apungul, ayati yung ngeni, karing misa diyang papil. Kumakayong ditak, king malan ayati yung misa diyo. At kanita karinye ibalot at maging kalasag do, ding pungul angeni, maging kayabeyo karingaldo yung bukas. Nanulambage, ngeni ding kekang kailangan. Ing Diyos ena lalawan, uling metong lamuren. Ing mas maulago, ing gawando, ing banaldang katungkulan. Ing keyawos, akeyawos ya, ing malyaring panatilian. Lana kang kailangan. Salamat, umena ka. Kay bot ilareti, reng malyaring ay dalako, king kayong banal at ipunan. Elasano maging bos-bos ding kayong dapukanan. Ban kanito kingaldo bukas atin kayong gamitan. King ulinoniti, ala na kong kailangan. Kabang ateyo ing kayo pa yan. Itang sablang bagi, bang malyaring gawa na ng tao, ing mapanalangin. Ilako ing nanumang sa bagal, ayatiyo king sarili. Magtapat ka king Diyos, at ibiyenang alang kulang ingke kayong kailangan. Ing kapanalanginan, pamaniyuri, karing ke kayong daramdaman, eko sana malyaring papay kamali. Karing balang penandit, ing nobena, iyo ing malyaring gawa na ning tao. Adwa niyo itanganggang buriyo, at iti ipagkalugno ning Diyos ke. Salamat adakal, balen kong tipahan. Ilareti ring malyaring ay biyeko karing balang metong ke kayo. Adios sing bendición que kapayapon manatelekasang ating katapatan king bore naning Diyos king banetegawan karing aldo ikayo yekongoan sinuyo ke
Banal yung tipunan, wapali yung lugod, yang kekokwadwan, ating kalam ng Diyos, papayungan ko ngan, o Diyos kapayapan, Santa Veronica.
Ngarit kapatan, ningini panayan, asana makero, ikemo kanyatan, inulutan ng Diyos, yabeyan kitaman, masalamat kami, alang kayawanan. Habang panahon, inilaw ang ngayon. Pinangkinan ng Diyos, kung ako ay tulong. Ito nga muli na, ikating na aksyon. Ikakita kong pilit, imbalang liyeyo. Atin ang problema at kapagsubukan. Tikmang ang gano'n, tikmang iyunin ka. Lasang paluyon, ingalo daratang, tingkang anuliyon, tagong pinaralan. Mahingi kami man, ikigang pinakwan ang iniisang yun. Manalangin kingan, yang pilit na batyon. Ibang sabla-sabla, binabong kayo. Inatang ni oras sa dotang kanayan. Ikayo di kami batang pagselebran. Ika'y sa pinyina, daralan yun naman. Itingan mayakit, tularin tindakan. Sana'y mapupos, di pa mangyapat yun. Kitang hanggang mayang, ikipong panggalon. Akong ikabyos na, inugot yung aksyon. Tutulay ang balen, aning ebanghelyo. Dapat kong salamat, o Maestro Malang. Ikalinayan mi ating oniyan. Habang mapipiela, ablasan at tungan. Maya pati-pat doon, mo kakawangan. Maya pati-pat doon, mo kakawangan. Isa pong mapagpalang umaga po. Una po sa ating mahal na Panginoon, na muli po tayong nagkatipon dito po sa ating lunduyan upang pong tayo ay makarinig ng mga salita ng ating Diyos, na upang tayo po ay mayroong masimpan sa ating mga kaisipan. So, yun po ang ating nakita at narinig, na sabi nga po ng banal na Espiritu na tayo po ay laging nakasadya o nakaanda po, no?
sa ating, lalo na po sa ating mga pagganap. Dahil po ang sabi niya ay 6 na araw po ang ipinagkaloob po sa atin ng Diyos upang tayo po ay gumawa sa anumang tungkulin ng isang tao. Mapa-negosyo man po yan, 6 na araw po na ibinigay sa atin ng Diyos. Subalit sa ilang oras po tayo kung minsan ay ipinagkakait po ng isang tao, no? Subalit ang oras po ay napakaalaga sa atin, kahit 2 oras lang po ang ating pagtitipon, na siya po ang ating pinagandaan sa umagang ito. Isinadya po natin ang ating mga sarili upang makarinig po ng mga salita ng Diyos, upang tayo po ay magabayan ng banal na Espiritu, upang tayo rin po ay hindi makakagawa ng anumang ayaw ng ating Panginoon. So, ang ating pong pagparito po ay bagay na napakaalaga sa atin. Itinuturo po sa atin ng Diyos kung paano po natin mailagay sa tama ang ating mga gawain, no? Ang ating mga sarili. Kaya po ang isang paksa na ipinapakita sa atin ang tunay na ebanghelyo ng Diyos na nasasaling po sa 2 Korinto 3:12. Ang sabi po, kayo ay aming sulat na nasusulat sa aming malaki po yung letra. Yan. Ini po. 2 Korinto po. 2 Korinto 3:2 ang gaya po 6. Thessalonica po ni Korinto. Kaduang Korinto. Kayo ay ang aming sulat na nasusulat sa aming mga puso na nakikilala at nababasa ng lahat ng mga tao. 3. Yamang nahahayag na kayo'y sulat ni Kristo na pinangangasiwaan namin, hindi isinulat ng tinta, kundi Espiritu ng Diyos na buhay, hindi sa mga tapyas ng bato, kundi sa mga tapyas ng pusong laman. So hanggang dito po, no? Bakit po sinasabi dito ng libro na hindi po isinulat sa tapyas na bato? Dahil po sa atin pong pagkaalam, no? Yung pong ating mga naririnig o ating pong nakikita ay naisusulat po sa ating mga puso, dahil hindi po ito po ang ating pinaka-sentro, no? Ito po ang nagmamanihobra po sa atin, no? Kung ang pusong ito ay magiging malambot at maunawahin sa mga naririnig at nakikita na pag-aaral, tayo po ay susunod at susunod. Sa gaya rin po ng ating mga ginagawa ngayon, kung patuloy na magmamatigas ang ating puso sa mga gawain na ito, sabi na po ng banal nandin, kaya kapampangan, nung po kanong pasyasantala rin kaya katamong tundun, sabi na, mapaklila. Ne po. So, ini po, o yung pong ating pag-aaral na ito, yun po ang nababago po ng mga salita ng ating Panginoon. So, hindi po natin aayaan na ang ating mga gawa ay hindi po natin gagawin yung mga tungkulin ng isang tao sa pananampalataya po. Kaya po, kung minsan kung ano yung sinasabi ng ating puso, yun po ang nagagawa ng ating sarili. Mayroon po silang koneksyon, no? So, ganun po sana sa ating mga pag-aaral na ganito, tayo po ay maging bukas sa ating mga kaisipan. So, ang umaga pong ito ay, alam ko, mayroon po tayong mga naitalagang mga speaker. Hindi ko lang po alam kung Kuya Rick, wala. Wala po. So, mandatory na po ito kung sino po yung gustong makapag-share, no? Wala po yung naitalagang speaker po dito. Yung mga evangelista po natin, nasa labas yata, ang ating mga sundalo.
So, tumatawag po dito yung ating kapatid. Sana po ay kayo'y pumanik. Akyat po kayo dito para mabigyan po kayo ng oras. Dito po kayo sa itaas. At tayong lahat po ay mga sundalo o nag-aaral po. Hindi po ibig sabihin yung nagsasalita lang po dito, yun ang matatawag. Kahit dyan po sa ibaba, pwede po kayong mag-share. No? Sino po kayang mauna sa kanilang dalawa? Nagtuturoan pa yata yung mga kapatid natin. Akyat na po kayo dito. Mga evangelista po natin. Ay nakapaganda naman po ito. Hindi po sila... tignan nyo po. Unahin po natin yung isang kapatid, si Brother Mike. Laging andayan po. Hello. Isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong pinaabot ko sa umagang ito, sapagkat pinagkalooban po niya tayo ng buhay at kalakasan upang sa gayon ay ating masumpungan ang ating bawat tungkulin na iniata sa atin ng ating Panginoon upang ito ay ating tupdin sa bawat sandali ng ating mga buhay. Datapwat sa pagkakataon pong ito, napakaganda po ng ating paksa o topic na ating pag-aaralan, sapagkat ito po ay ating gabay sa ating buhay upang sa ikaliligtas ng bawat isa po sa atin. Ang ating pong paksa ay akin pong babasain, tunay na ebanghelyo ng Diyos. Ano po ba ang ebanghelyo? Ano po? Sa pagkakaalam po natin, ito po ang ebanghelyo. Ano po? Tunay po kaya ito? Paano po natin mapapatunayan ang ebanghelyo kung di po tayo sumusunod sa nasusulat sa ebanghelyo? Ano? Pilit tayong lumiliis ng daan sa ating pagtupad sa ating mga tungkulin. Ano po? Paano po natin masasabi na ang ebanghelyong ito ay tunay? Nasusulat po sa ginasulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma sa Kapitulo 1, versikulo 16, ganito po ang nasusulat. Sapagkat hindi ko ikinahiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Ganun po pala, ang ebanghelyo ng Diyos, siya ang kapangyarihan ng Diyos na ating ikaliligtas sa pamamagitan po ng ating pananampalataya. Sa makatuwid bagay, ito po ang tunay na ebanghelyo ng Diyos. Ano po? Ayun po, paano po natin mapapatunayan o ano po ang dapat nating gawin upang sa gayon ay mapasa atin ang kaligtasan na ipinangako ng Diyos sa bawat mananampalataya. Nasusulat po sa San Juan Kapitulo 5, versikulo 39, ganito po ang nasusulat. Saliksikan ninyo ang kasulatan, sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan, at ang mga ito'y siyang nagpapatotoo tungkol sa akin. Inuutos po tayo ng ating Panginoon na saliksikin natin ang kasulatan, sapagkat ito ang daan sa buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan po kasi ng ebanghelyo, makikilala po natin si Jesucristo na siyang
nagiging daan natin tungo sa buhay na walang hanggan. Kung wala po ang Ebanghelyo, kung hindi natin sinaliksik ang Ebanghelyo, saan po tayo tatahak? Wala tayo pong magiging gabay, wala tayong magiging daan kung saan tayo patutungo. Ibig pong sabihin, wala po tayong direksyon. Ano po? Kapag po tinanggap natin si Kristo sa ating mga puso, at naitatak na sa kaibuturan ng ating puso, tayo po ay magkakaroon ng katapatan sa bawat tungkulin. Tayo po ay magkakaroon ng pagkakataon upang sa gayon ang buhay na walang hanggan na pinangako ng ating Panginoon ay magkaroon tayo ng pagkakataon. Subalit, kung minsan hindi natin nagagawa. Bakit po hindi natin nagagawa? Kung minsan kasi, tulad po ng sinabi ng banal na batlaya, sinasabi po nating, ako'y tao lamang. Ano po? Kapag po sinabi nating, ako ay tao lamang, ibig sabihin, meron pong pagkakataon na hindi tayo susunod na naaayon dito sa nakasulat. Ano po? Kung minsan mahirap pong gawin, sabi natin sa ating sarili. Pero, ito po ang dapat na gawin natin na ang Ebanghelyo ng Diyos ay manatili sa ating puso. Hindi lang po sa pagbabasa, na po, hindi lang po sa pakikinig, kundi sa mga gawa na ipinagagawa sa atin ng ating Panginoon. Halimbawa, tulad po sa pakikipagkawang gawa. Ano po? Ito po ay isa sa paraan ng Ebanghelyo upang tayo ay umunlad, upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Paano kawang gawa? Kung minsan po merong nangangailangan ng tulong sa pamamagitan ng isang dasal, wag po nating sabihin di tayo marunong manalangin. Po? Kapag po naihanda natin ang ating sarili sa pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon kahit po hindi ka marunong manalangin, basta ibukas mo lang ang iyong bibig, ang Diyos bibigyan kanya ng karunungan. Gagabayan kanya. At nakikita niya ang nilalaman ng ating mga puso. Kaya dapat po wag tayong mahiya. Kapag po nahiya tayo, ang ating Panginoon, ikaiiyak niya po tayo. Ano po? Kaya nga po binigyan niya tayo ng gabay sa ating buhay upang sa gayon, ang ating daan na tatahakin ay siyang tama at tunay. At ganun tayo tatawagin ng ating Panginoon na maaari tayong magiging tunay na Ebanghelyo ng Diyos. Ano po? Naayon po sa referensya niya, babasahin ko po, sa Korinto, Kapitulo 3, versikulo 2 hanggang 6, kung tinanggap na po natin si Kristo sa ating puso, at tinanggap natin ang tunay na Ebanghelyo ng Diyos sa pamamagitan po ng ating mga gawa, ay may papakita natin ang tunay na Ebanghelyo ng Diyos. Dito po sa 2, kayo ay ang aming sulat, excuse me po, na nasusulat sa aming mga puso, nakikilala at nababasa ng lahat ng mga tao. 3. Yamang naayag na kayo'y sulat ni Kristo na pinangangasiwaan namin, hindi isinulat ng tinta, kundi ng Espiritu. Ibig pong sabihin, kung tinanggap po natin si Kristo at tatanggapin natin na ito ang magiging gabay natin sa ating buhay, kahit hindi po natin basain, makikita sa ating mga gawa ang tunay na Ebanghelyo ng Diyos na nagpapatotoo na hindi isinulat sa tinta, kundi sa Espiritu na nananaan sa ating mga sarili dahil sa patnubay ng mga banal na batlaya. At ng Diyos na buhay, hindi sa mga tapyas ng bato, kundi sa mga tapyas ng pusong laman. 4. At ang gayong pagkakatiwala sa Diyos ay taglay namin sa pamamagitan ni Kristo. 5. Hindi na kami
ay sapat na sa aming sarili upang isiping ang anuman ay mula sa ganang aming sarili, kundi ang aming kasapatan ay mula sa Diyos. 6. Nasa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik, kundi ng Espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapot ang Espiritu ay nagbibigay buhay. Na po? Ang ibig pong sabihin, kung pong titik lang ang ating ginagawa, o letra lang ang ating binabasa at walang gawa, baog po sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Ibig pong sabihin, meron po tayong pagkakataong mamatay dahil wala pong katawan, wala sa gawa ang ating pagtugon sa banal na ebanghelyo. Datapwat, kung sa ating espiritu nananaan ang ebanghelyo ng tunay na Panginoon, sa pamamagitan po ng ating mga gawa ay makikilala ng mga tao na tayo ay ang modelo o tayo ay ginagabayan ng mga banal na batlaya sa pamamagitan po ng pagsugo ng ating Panginoon na siyang tunay. Sapagkat po, sinasabi nga po sa San Juan 21:25, kung nasusulat lang po, ang lahat ng salita ng ating Panginoon sa mundo mong pong ibabaw na to, hindi po kakasya. Na po? Sino po ang nagbibigay sa mga hindi nasulat? Yun pong mga banal na batlaya na siyang nagiging gabay natin sa ating buhay. Yung pong mga karagdagan para sa ating ikauunlad, gabay natin sa ating buhay. Na po? Meron po tayong banal na batlaya na siyang pumapatnubay sa ating bawat gawa. Tatapwat, sana ang bawat isa sa atin ay magkaroon po ng pagkukusa sa ating mga banal na tungkulin, katapatan, at ang pagmamahal sa ating kapwa o ang pag-ibig ay sana manaan sa ating mga puso o manatili sa ating mga puso upang sa gayon ang tunay ng ebanghelyo ng Diyos ay masasabi nating nananaan sa atin. Isa pong magandang umaga at hindi ko na po paabaan pa ang aking pakikipagsalita. Datapwat, meron pa pong pwedeng magbigay ng pag-aaral. Hindi po ako mangangaral. Isa po akong estudyante na nag-aaral din po sa eskwelahan ng buhay. Tayo pong lahat ay estudyante dito po sa eskwelahan ng buhay. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Isang magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa araw na ito ay isa pong napaka-importanting araw para sa ating mga nananampalataya. No po? Kung saan, sabi nga ng Banal na Batlaya kanina sa mga kapatid natin na binigay niya ang 6 na araw, no po, para sa kanilang paggawa sa anumang bagay na maaring magiging gabay nila sa kanilang paggawa sa kanilang material na bagay, at ang pang-7 araw kailangan ibigay natin sa espiritual. Kaya po ngayong araw na ito, mga kapatid, ay tayo po ay nandito para ibigay natin ang tungkulin natin sa ating Panginoon. Kaya nga, ang mga temang tinatalakay natin kung saan magiging gabay po natin sa ating mga ikakasusulong ng ating mga espiritu. Kaya po, narinig natin ang ating kapatid kanina, no po, kung saan inilarawan niya po ang tema natin ngayon ay ang tunay na ebanghelyo ng Diyos. Mga kapatid, kung saan nilarawan niya po sa atin. Sabi niya, hindi sa titik, mga kapatid, kundi nakasulat sa ating mga puso ang tunay na ebanghelyo ng Diyos. Kung saan po, yung lahat ng mga naririnig nating mga aral, yung mga dala ng mga batlaya, mga kapatid,
kung ating itatanim sa ating puso, siya po ang magiging gabay natin sa mga ikakaunlad ng ating espiritu. Kaya po, ito pong paksang ito ay napakalaga, no po. Kaya ang Biblia, mga kapatid, ay isa pong gabay ng mga nag-aaral sa Panginoon Diyos, no po. Kung saan iba-iba po ang interpretasyon ng mga kapatid natin, yung mga ebangelista natin, no po, kung saan iba-iba po ang kanilang pagkakaintindi sa mga nakasulat dito sa Biblia. Kaya nga, mga kapatid, kailangan talagang dapat nating pag-aralan, no po. Dapat nating intindihin kung ano po ang dapat nating mga gawin. Kaya kanina po binasa ng kapatid natin ang referensya ng ating paksa. Kaya meron naman pong nakasulat dito, ang kabanalan ng Diyos ay magiging malabo na po yung mata ko. Tingnan mo na. Sa kabanalan ng Diyos ay nakasulat sa Biblia, no po. Ang lahat ng mga bagay na ikababanal ng isang tao ay nakasulat sa Biblia. Dito po sa Roma 5:16 at 17, tignan po natin. Sabi niya po sa Roma 1:16. 1. Yan. Sabi po dito sa 16, sapagkat hindi ko ikinaiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. So, dapat wag po nating, kaya nga noong nakarahang pagpupulong natin ng Banal na Espiritu, lahat ng mga kapatid na gusto niya magkaroon ng Biblia, no? Sabi niya, sabi niya po nasa nakasulat, kailangan wag nating ikakahiya ang Biblia, Ebanghelyo. Sapagkat siya ang kapangyarihan ng Diyos sa kaililigtas ng bawat sumasampalataya. So, dito po sa Ebanghelyo, doon po natin masusumpungan kung ano po ang dapat nating gawin, kung saan doon ang ikakaliligtas ng bawat isa, bawat sumasampalataya. Mga kapatid, sa 17, sapagkat dito ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya, gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. So dito po natin makikita, mga kapatid, ang aral kung saan ang ating pananampalataya ay magiging gabay natin para magawa po natin at dapat nating malalaman po natin kung ano ang mga dapat nating gawin sa ating mga kapatid. Lalong-lalo na po yung nasa labas ng ating pananampalataya. Yan po ang sinasabi sa atin ng Ebanghelyo. At ito naman po ang sa Mateo 24:14, kung saan ang Ebanghelyo ay isang kaharian. No po. Sabi niya sa Mateo 24:14, at ipinangaral ang Ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagay darating ang wakas. So ito po ang Ebanghelyo, no po, kung saan lahat ng mga mananampalataya sa Diyos, ito po ang pinangangaral nila, no, mga kapatid. Ito po ang nagiging referensya nila kung paano nila ipaliwanag ang pananampalataya sa Diyos, no po. Kaya nga sabi ko kanina, hindi po pare-pareho ang interpretasyon natin sa Ebanghelyo. Kaya nga yung mga iba nating kapatid
na ibang mananampalataya kung minsan ang sabi nila dahil po ang kanilang interpretasyon sa kanilang pag-aaral na sila lang ang nakakaligtas. So po, sumama ka lang sa kanilang pananampalataya, maliligtas ka na. No po. Ito po, sa atin po ay hindi ganyan. Kaya kanina po narinig natin ang mga prinsipyo ng ating pananampalataya. Hindi po pinangangalandakan natin na sumama ka lang sa espiritista at maliligtas ka na. Ang turo po sa atin ay kailangan gumawa tayong mabuti kung saan po ang inuutos ng Diyos ay ating gawin, doon po tayo makakaligtas. Kaya nga kapatid, ito po ang mga magiging gabay natin sa ating paggawa at pananampalataya. Sabi naman dito sa San Juan 5:39, kanina kapatid, binasa ng ating kapatid na Michael, kung dapat nating saliksikin ang kasulatan. No po, dahil dito po nating masusumpungan kung ano at dito natin makikita at magiging gabay para makamtan natin ang kaharian ng buhay. Kaya kapatid, sabi niya, basahin ko ulit, saliksikin ninyo ang mga kasulatan. So, inuutos po sa atin mga kapatid na kailangan saliksikin natin ang Ebanghelyo. Saliksikin natin ang nakasulat dito sa Ebanghelyo upang, sabi niya, sapagkat inisip ninyo na yahon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. Mga kapatid, dito po nakasalalay ang para makamtan natin ang buhay na walang hanggan. Dahil ito po ang magiging gabay natin sa ating mga paggawa. Kasi po pag napag-aralan natin at natanim na po sa ating mga kaisipan at puso, kung gusto mo mang lumiko, kung minsan nagiging parang siya nagbabantay sa'yo para hindi ka na lumiko. Dahil ito po ang sinasabi ng Biblia sa atin. At dito rin may sinasabi dito sa Apokalipsis Kapitulo 1:3, kung saan kanyang pinagpapala nagbabasa sa mga ebanghelyo. No po. Sabi niya dito sa Kapitulo 1, versikulo 3, sabi niya, mapalad ang bumabasa at ang nangkikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay susulat doon sapagkat ang panahoy malapit na. So dito po, sabi niya, tayo po ay magiging mapalad pag, mga kapatid, tayo ay palaging nagbabasa ng Biblia. Kaya po palaging sinasabi sa atin ng banal na batlaya na tayo po ay magkaroon ng kanyang sariling Biblia para po makasunod tayo sa mga binibigay na mga salita ng mga talapagsalita dito. No po. Ang binibigay na pag-aaral ng banal na Espiritu para po tayo ay makasunod at para lalong tayo pong umunlad sa ating pang-espiritual na bagay. Yan po ang mga kapatid ang napaka-importanting iniiwan na pag-aaral sa atin. No po. Ang Ebanghelyo ay importante po sa atin upang sabi nga ng mga kapatid natin, lalo natin pong makita kung saan tayo ay, kung ang lahat na po ng nagnanasa o na inahangad natin mga kapatid, ay ang tanungin mo ang isa't isa sa atin ay ang inahangad po niya ay ang kaharian ng walang hanggan. Opo. Kung saan doon po napupunta lahat ng nakakagawa at nakakatapos ng mga tungkulin. Mga kapatid, dito po ang ilan sa mga mensaheng na ibigay ko sa inyo. Sana po maging gabay lahat sa atin, ang lahat ng mga katuruan, ang lahat ng mga pag-aaral na naririnig natin, lalo na sa ating pananampalataya. At ulit po, maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Marami pong salamat sa ating mga kapatid na naging tagapagsalita po sa umagang ito. At marami pa po ang mga pwedeng magsalita dun sa ilalim. Baka may gusto pong mag-share. No? Yung mga kapatid nating galing po ng ibang bansa, baka gusto po nilang kumustahin yung mga kapatid natin dito. Sino po bang galing ng ibang bansa dyan? Ako po, galing din ng ibang bansa Galing na Santa Rosario. Yung mga kapatid natin, tayo po sila. Si brother, ayaw yata mag-share na. Si sister, nandiyan po ba si Sister Janet? Kahit mangumusta lang po kayo, kahit konting minuto lang. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Una sa ating mahal na Panginoon. Ako po'y nagpapasalamat at nakarating po ako ng matiwasay dito. At ako po'y natutuwa at kayo po'y muli kong nakasama. Sa inyo po lahat mga kapatid dito sa Sibol Tagumpay NB, nagpapasalamat po kami. Kahit po kami nasa malayo, sinasama niyo po kami sa inyong mga dasal para po kami ay... At sila po ang nagiging lakas namin. Ito na lamang po at maraming salamat. Maraming salamat po. Yun po, no? Yun ang sabi po ng ating mga kapatid. Sila po ay nagpapasalamat dun po sa ating mga dasal dahil po yung ating mga panalangin ay siyang direktang komunikasyon natin sa ating mahal na Panginoon. Nasaan man po tayo, nasa bit man po ng mga pagsubok, siya po ay laging gumagabay sa atin. No? Kaya po, yung pong connection po natin sa ating banal na Diyos, ay wag nating hayaan na tayo po ay mawalan ng konekta o koneksyon sa Kanya. Dahil po, gaya lang po ng isang electric company, kung hindi po tayo magbabayad o hindi po tayo magbigay ng mga bayad sa ating ginamit, ay siya rin po ay hindi ibibigay yung serbisyo. No? Ganyan din po ang ating Panginoon kung hindi po tayo magdedeposito sa araw po ng ating pag-withdraw, pangangailangan, hindi po siya magbibigay. Kaya po sana lagi po nating tandaan na tayo po, abang malakas po ang ating mga katawan, ay tayo po ay tutupad at gagawa sa ating mga tungkulin. Yun po kasi ang tungkulin ng isang tao na tayo po ay gumawa ng mga bagay na kagustuhan po ng Diyos upang tayo po ay Kanyang magabayan. So kagaya rin po ng mga sinabi ng ating mga kapatid, yung mga nasusulat sa Ebanghelyo, yun po ay nagiging gabay po natin. No? Kung baga sa mga libro na ating binabasa, kung tayo po ay nag-aaral, mga guidelines po, no? Yung mga sinasabi doon kung paano nga tayo makagawa ng mabuti, kung saan tayo pwedeng tataak o lalakad. Kaya po sa ating pag-aaral, sabi nga, sana po ay lagi nating naisisimpan sa ating mga pag-iisip ang mga tungkulin natin. No? Gaya po ng ating mga, dito po sa ating pananampalataya, hindi lang po ang ating tungkulin ang magsimba sa araw ng linggo. So ngayon po, mayroon po tayong tungkulin na ginagampanan ng ating mga kamanggagawa ng dito sa ating pananampalataya na sa isang ating kapatid na nasa karandaman. So ilang pong linggo na yung ating ginagawang pagpupuyat at paghingi po ng kalakasan dun sa ating kapatid. So nagkakaroon po ng mga response ang ating mga pagpupuyat. So ang response na ating sinasabi
yun po yung magiging tapat tayo sa ating mga paggawa, sa ating mga tungkulin. Kahit sa kabila po ng ating pagpupuyat po ay makikita rin po natin ang ibinibigay ng Diyos. So sa ating pong kapatid, kapampanganang kepu, uling baan ni tayo, explika tayong masalesya. So ita po yung kikatamong gagawan, king kikatang kasalpantayanan, king simula pa po ning kasalpantayanan na kikatamong tikyan, so rin yung kikatamong kapatad, miras po yung panahon, may subukan la. So ngayon po yung kikatamong pengaryo, kapatad, na po, malugod na pong babalitan po nga kakita mo nung nanoy yung pangayat yun ay leader. So ngayon po, nung kitang dati, kita pong first time tayo pong i-pray, so panalangin ng kikatamong kapatad, so matudtud siya, na po balo. So ngayon po, yung response na, king lugod na po ng Diyos, ngayon kiring mapila na yaldo, babalitaan kula o ng kula rin, pamilya. So atin naman pong response yung kikatamong gagawan. So unbelievable po, isipan nyo, at suya Kenny, at suya mo po yung larawan na Kenny, yung kikatamong kapatad, at suya po aliwang bansa, pero itang pamag-pray tamo po, may kakating kapakibatan. So makanyan niya po yung kalam na ning Diyos kaya katamo, yung lugod na po ning Diyos kaya katamong talasal pantaya, na sana po ganap ng tanggapon ng sikanan kaya katang kapatad. So itamo po may kakapatad king kasal pantayanan, hanggang at tamo po sana ka rin kaya katang pibale-bale, datang kaya katamong kapatad o pengaring mangailangan kaya panalangin, panalangin tala po hanggang at tamo pa ka rin baletam. So makanyan mo naman, pag nakapo, kareng kaya katamong kapatad, manungkulan. So, sana po ret ang ating obligasyon, kaya ang timong pamag-duty, kaya tang kaya kapatad. Round the clock ya po, 24 hours a day ya po. So, within 3 weeks or kaya po, yung kaya katamong pamag-duty na po. So, awaran ko po yung kaya kayong kooperasyon, lalo na po rin kaya katamong talagalo kareng antimong pamamasis. So, siguro po yan na po bayo kaya katamo ini, dati na pong gagawan. So, yan na po siguro kailangan detalya kung an po yung sablang bagay malyaring gawan tamo, uling kakilala tamo po iti, impaganaana mo po sana, datang tamo po karetang oras kaya katamong obligasyon. So magumpisa tamo pong mag-duty na yung abak 7 a.m. po, 9, 11, 1, 3, 5. Makantaya po yung duty tamo kaya katampe ngari. So, kaya katamong kapatad, makisan metong larin, sasawap lang manalangin. So, ang gano'n ka rin tamo po at you. Po, talaga pong maenggang tutupad tamo po maminto ka rin burina ng kaya katamong gino. Datang niya po yung metong pagsubok na etamo po ay iwasan. Dapat bayo ya datang ating paganakam pong ating pong paganakang manibatan kareng espiritu nga kaya katamong titipa kini na po. So yan ngan po malyaringan po at pong makatakda kaya katamo. Pero makanyan man etamo po kakalingwan ating tamo pong Diyos amalyaring sumaw ketang oras na po ning kaya katamong pamangailangan. Itamo po keti metong tamo pong pamilya, metong tamo pong mikakapatad king kasalpantayanan. Etamo man po sabihan nung nanutaya king laman, nung kamag-anak may ang pongali, pero oras na po ning kailangan king kaya katamong kasalpantayanan. Bisa tamo po ang pongali, magboluntaryo tamo pong gawa aretang kaya katamong tungkulan. Payabot da naman, pasalamat la rin kapatad tamo, kareng masipag gagalman, kareng karelang tungkulan. Waman po nung minsan, natin pong daratang nepo, karetang kaya katamong kapatad. So, makanyan man po, sabi na ning banal, dagdagan tamo pa po yung kaya katamong kapibabatan king pamagobra. Huling sabi na, aliwa pa yan. So, iya po yung kaya katamong kapagandaan yan, dakala rin mga ilangan aking kaya katamong saup. Anya sana po rin yung kaya katamong kapatad manungkulan. Muna na po kaya kami. Po, yung kaya katamo pong obligasyon neta kalingwan.
Dan pong kaya katamong piece of soup ngayon, 5,265 la po. At next Sunday po, pag nakaret, ang kaya katamong kapatad, siguro po tuloy na po next Sunday na po. At siya. Next Sunday po, kadwang Domingo na po ning bulan, at intamo po lakad kanyan kay Batmeg 2, alas 2 po, kaya katamong Sister Alice po. May katintamong dita ka programa, kaya karela ka rin. Balo yun na po siguro ito. At sana po paggandahan tamo, kaya katamong papamunta ka rin. So ngayon ngaldong ini, ila po rin kaya katamong pag-anaare ni kaya kayo, kareng kaya katamong kapatid balikbayan, ang gana po kaya kayo, dakal pong dakal. Salamat po. Yung Diyos malugudya kaya katamo, at sana po yung sipagan ni mama ko kaya katamo. Dakal pong salamat.
talakad tampo. Kasasakdalan ay Jehovang kekaming Ginoo. Pasibay po nganing kaurasan na iti ing makanyan mila pong duduang din kekaming pamipuri ampong pamipasalamat keka. Ginoo kingaldot bengi iningat mula ring balang metong kekami. Igpa dininan mo kepong biyempong sikanan. Bangening kaurasan na iti igpaing makanyan keng pumuri ampong magpasalamat keka. Ginoo nung makanano pong king simula na ning kekeng pamipasalamat ay iti igpaing makanyan mepong biklatan ning kekang banalapas bulan. Bang ginore ning kekaming kapurian ampong kapasalamatan keka. Igpaing makanyan lang miras king kekang banalayarapan. Paintulutan mo nganing pinandita iti. Nganing lalapit kami king kekang banalayarapan. Sa Ginoo nganing kaurasan nung ikit mo laman po ampong abatyawan ke kami Ginong Diyos ding kakulangan. Igpa ing makanyan kepong manyawad patawad. Tulutan mo Ginong Diyos nung makanano mo kami pong petawaran. Makanyan mo naman ikergong sablang mikakapatad. Kapamilatan na igpaning kekang banalauma. Ginoing makanyan ke sargong mipapamatawad, karing ke kaming salaw kasalanan. Ginong Diyos, paintulutan mo po, karing ke kaming daratang pangaldo ampong panahon. Ginoing makanyan mo ke pa pong iingatan, pasibayong pagkalubanan mo kergong sikanan, pagkalubanan mo kergong karagdagan, bangig paking ke kaming pamanuparan karing ke keng banal katungkulan. Diyos ko ngaya po malyaring manyang kananing balang metong ke kami. O igpang banal nganing pinandita iti. Dimbalang talaga mong anak mong talaga pag-obra king ke keng kasalpantayanan. Ginong Diyos, dinan mo ngan sargong sapat akabiasnan, sapat akapibabatan, ginotulutan mo sargo, karing ke kaming pamanggaway kapuing makayatsu ampong makalulan karing ke keng puso. O igpam banal. Nganing pinandita iti panalangin mi, kapamilatanan ning mabilog ay iglesia, manyawad ya ke kangening kaurasan, ginoing ke kaming bansang kakarinan, anong nuwat yung kagulwan Ginong Diyos, ikasargoing mamilatan ke kami, ginodinan mo sargong kapayapan, ingke kaming kapaligiran, ingke kaming bansa, maging karing kekeng manungkulan na telaga mo Ginong Diyos, makanyan mo pong tagkilan ding karelang puso, dinan mo sargong pusong mahamot maganaka ating takot ting lagyum. Ngayon kaurasan na iti Ginong Diyos manyawad kami, kapamilatan na igpaning kekang upaya ngayon pinandit, Ginong Diyos makaukol ketang kekeng kapatad, anong makananong inaus mo, ampong metangaling metong apagsubok king kayang biye. Ginong Diyos king uli na puning kekang upaya, nganing kaurasan na iti, Gino, waman puwalayo king kekaming siping, Diyos ko awaran mi, king kekang milagro ampong saup Ginong Diyos, saig pang banaling makanyan meng tagkilan karing kekang mayupayang gamat, bang Diyos ko itang kayang laman akatawan mi katinyang kapasnawan. Diyos ko talakad yaking dase ng pagkiran, bang Diyos ko deting kayang lang pamilyang makayatsu, ing makanyanong kayabe galo ampong mamintukaring burimo, igpanong ikit mo yung kakulangan, Diyos ko patawad. Nganing pinandita iti, king uli na igpaning kekang lugod at saup, ikeng sablang mikakapatad Diyos ko, ilaut mo kengan king nanumang kagaligan ampong kalingas-ngasan. Nganing lumual kami Ginong Diyos, king kekeng tabernakulong iti, ing tanggapan miya ing kekang lugod ampong pamipala. King lagyo ng Jesus sa kekaming tagapagligtas, manibat ng iniyang gaman king wakas. Iyan nasa po salamat. Maya payabak po kayo.
Union Espiritista Cristiana Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B.